dito na side, oh. Grabe. Makikita mo po talaga na puro mga kabundukan dun, oh. Wow. Nakaka-relax. So dito tayo. Tingnan nyo. Yan. So, yun po yung ang dragon fruit farm namin. Yun, oh. Yun po. Hi guys! Good morning po sa ating lahat. Ayan, so for this video is mag-adventure tayo guys. Are you ready? Are you ready? Kasi guys, punta tayo sa overlooking dito sa dragon fruit farm. At least makikita nyo or paano magpunta doon. No? So sila si Ate Charing, sila Ichmeimer, Jing Astor at saka si Mais Timang is nakapunta na po dito. So ipakita ko sa inyo guys, very nice view po talaga. No? So nandito na po tayo sa farm. Hanggang dito, makikita natin to. No? Tingnan nyo. So, huwag kayong kukurap kasi itong area na to, makikita natin to. No? Ayan, yan. So, dito na po tayo sa dragon fruit farm. Tay? Tay? Oh. Ayan, oh. Tungo doon, dito tayo dadaan. So, ito po yung entrance namin. Ayan. Tungo dito. So yung ibaw, hinog na. Yan. Wow. Grabe. Ang dami. Tuwa na sila tay? Ah, wala pa? Why lubi dito tay? Diya sa ibabaw? Ah, na diha? Pila ka bok? Ha? Nada sa bapayag, nas payag. Ako kwaon. So nandun po sa Tatay Andres, meron siyang ginagawa. So doon tayo guys sa overlooking. Ah? Oh. Doon, no? Punta tayo doon. Kita-kita niyo yan, yung tinuturo ko. So makikita natin dito yung mga overlooking, no? Nakaka-relax po at saka nakakawala ng stress reliever. Yan, so yan, dito tayo dadaan. Gusto ko talaga sa inyo na may pakita sa inyo guys. Yan, so ito yung daanan namin. So yung sasakyan dito is makadaan po. Yan, oh, wow, ang daming dragon fruit. Yan. Kitang-kita nyo yun. You know, yung banda doon is doon po tayo. Yan. Yan, so nandito na tayo guys. Ito na po yung sa amin. Yan. So dyan ako kumakain. Kung nakikita nyo, ito naman po yung bahay kubo ni Tatay Andres. Yan, oh. So dadaan lang tayo kasi papunta pa tayo doon, no? Ayan. So dito, ito yung daanan patungo doon. Yan. So meron kami ditong entrance exit siguro kasi nandun po yung entrance, di ba? So dito naman is exit. Ito naman yung mga kaimito namin. Ito yung may mabunga. Ayan. So are you ready guys? Malayo pa po yung lalakbayin natin. Nadaan pa tayo sa kandingan ni tatay, yung mga kasaba farm ni nanay Gloria.
is madadaanan po natin. Ayan. Wow. Ganito po talaga sa bukid na maraming mga sagbot-sagbot. Yan o. Pero ako, sanay na ako kasi araw-araw na ako nakapunta dito. Yun o. Ito. Yan. Nadaan tayo sa yung kuiba guys na parang patungo langit. Patungong langit yung pong tinatawag ko. So papangalanan natin, iname natin noon is daanan patungong langit. Kasi makikita nyo po talaga ngayon, kasi daanan natin eh. Ito po yung daanan. You know, malayo na tayo. Yan. So dito naman yung may mga kamansi. Dito kami nanguha ni Tatay Andres ng kamansi. Dito ako mag-harvest ng kamansi. So i-check natin kasi nandito lang yan. You know, yung kamansi. So parang wala ng bunga. So punta na lang tayo doon sa ating destinasyon. Yan. Dito talaga sa bukid guys. Hagal na hagal. Pero okay lang yan kasi yung lungs mo is, yung nihigop mo na hangin is very fresh. Kasi nga, dito tayo sa gubat eh. Dito tayo sa kalibunan. Kalibunan po talaga. Yan o. Tabi. Yan. Wow. Sudaanan natin yung kandingan ni Tatay Andres. Nandito po yung kandingan ni Tatay Andres. Oh. Yan. Hello. Tabi. Hi. Yan. Safe na safe sila dito guys. Tingnan nyo. Hello. Oh. Wow. So yung nilagyan ni Tatay guys, ito naman yung mga tapos nang nakain nila. Yung mga damo dito nila gipundok ni Tatay dito na area. Yan o. So yung style ng kanyang nilagyan is parang kuiba. Tingnan nyo. Oh. Yan. Nasa ilalim ng kuiba. Pero safety yan kasi matagal na po, mga almost ilang years na ata ito. Nilagay ni Tatay yung mga kambing niya. So yung iba is binibinta na niya. So yung panganay itong white. Yung white ito yung ina nila. Lahat. You know, yung mga anak niya. So yun is lalaki po yun. So yun babae. Ito naman yung anak nila. Wala na silang pagkain. Naubos na po yung pagkain nila. Kasi mamayang hapon pa yan lagyan ni Tatay ng, you know, dami nilang nakain. Tingnan nyo. Oh. Pakainin nga natin. Try natin guys. Kung kakain ba. Oh. Hindi sila kakain. Hindi kasi yung amo. Kaya hindi na sila kakain guys. Kung ako pa yun si Tatay Andres siguro. Oh, yan. Kumakain na. Sige. Yan. See? Kumakain sila guys. Oh. Wow. Huwag nyo kainin yung kamay ko ha. Bad yan. Bad. Wow. Oh.
Yung iba is nakatingin lang. Yan, wala na. Bye-bye. Yan, dyan lang kayo ha. So yan, punta na tayo doon. Yan. Let's go. Yan, ito na po yung daanan patungo doon. Yan. Maghinay lang tayo kasi nga kagabi, umuulan po kagabi. Yan o, yung daanan. Napakadulas yung daanan, guys. Bye-bye. Bye-bye. Dito po sila dumadaan si Ate Charing, guys. Itong daanan na to. Kung nakikita niyo po sa kanilang video or yung pumunta sila dito. Yan o. Ito na yung daanan na parang langit. Yan. Oh, tingnan nyo. Delikado yung daan dito. Pero pag mag-iingat ka, double ingat, yan o. Is safe ka. Safe. Yan. Yan nyo, para siyang kuiba. Patungong langit, oh. See? Tingnan nyo. Patungong langit yung daanan eh. Yan. Para tayong nag-adventure. Adventure. Dubli ingat lang kasi yun ang malalaking mga bato. Yan. Diyan tayo dumadaan. Yan, let's go. Wow. Yan iso. So, napakadulas yung daanan. Tingnan nyo. Yung bato. Yan, we are here. Oh, tingnan nyo. Wow. Sa tuktok tayo ng bundok. Wow. It's so nice po talaga dito. Soon, pag madibilap na po ito, malinisan na namin. Tapos, malagyan namin ng kubo dito. Tingnan nyo kung kaano kaganda. Diba? Ayan. Dito tayo dadaan. Dito tayo dadaan, guys, sa mga kalibunan. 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 Yan. Tingnan nyo. Yan po yung mga kasaba farm ni Nanay Gloria. Yan na area, oh. Doon. Mga kasaba farm na yan ni Nanay Gloria. Malapit na siyang mag-harvest, sabi niya sa akin. Kasi every year po, once a year lang siguro, sabi niya. Once a year lang daw mag-harvest yung kasaba farm. Yan, nandito na tayo. We almost there, guys. Sa ating... Aray. Aray ko. Nadulas na ako, guys. Yan. Dito na. Dito na tayo. Sa magandang view. Yan. Tingnan nyo. Wow. So yung hangin talaga dito is very relaxing. Wala ng pagod. Nakaka-relax. Ganyan. Yan. Tingnan nyo. Tingnan nyo ng mabuti. Wow. Grabe. Hindi maadaanan, guys. Pero try natin. Okay. Dito tayo. Kasi hindi na namin nalinisan to. Matagal na. Mga 5 months na ata. So, ang dami nang nagbago. Nagbago. Yan, we are here. Dito na tayo, guys. Sa sinasabi kong overlooking na area. Yan, oh. Wow! So nice po talaga. Tingnan nyo. Yan. So dun po yung dragon fruit farm. Kita-kita nyo yan, no? Mga dragon fruit farm yan.
Doon oh. Tingnan nyo. So, slow mo ko na lang. Wow. Yan o. Sarap ng hangin dito. Yan guys, no? Grabe. Very relaxing po talaga yun dito. Minsan, sabi ko, pag soon, makalagay ako dito ng bahay kubo. Dito, lagay ko yung bahay kubo. Tapos, overlooking yung makikita natin. No? Dito na side, oh. Grabe. Makikita mo po talaga na puro mga kabundukan doon, no? Wow. Nakaka-relax. So dito tayo. Tingnan nyo. Yan. So, yun po yung ang dragon fruit farm namin. Yun o. Yun po. Doon tayo kanina. So doon ako na side nag-entrance. Sabi ko makita natin yung doon na side. So ayan oh, yan po oh. Tingnan nyo, doon kami kumakain oh. Yan oh, yung may lamisa na yan. 'Di ba? So soon lagyan namin to dito ng daanan patungo dito. Pag hindi na okay na po yung lahat na project namin doon sa restaurant. Tapos dito na naman kami mag-focus sa itaas ng farm. Yan o. Grabe guys yung hangin o. Nakaka-relax yung mga tanawin dito. Ayan guys. Grabe nun. Ipakita ko na sa inyo yung overlooking sa dragon fruit farm. Ayan, napuntahan na natin. Soon, itong mga ganito, yung mga puno na nakaali, or, yan o, kunin namin yan, ito, kunin namin to. Tapos, maglagay ako dito ng kubo, no? Para ma-overlooking yung area. Makita yung area pag mag-live tayo, ganyan. So, ayan guys, punta na po tayo dun. Uwi na po tayo. Dito tayo dadaan. Grabe, yung daanan talaga. Hindi pa kasi namin to na nalimpyuhan o nalinisan dito na side. Pero soon, pag okay na, wala na, hindi na kami busy, lagyan talaga namin dito ng kubo. Yan. Tingnan yung daanan. No? So sa ngayon lang yan. Pero soon, pag okay na po lahat, is malinis na dito. Wala nang mga mga kugon-kugon, yung mga mga hagunoy. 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 Ayan o. So puntahan natin yung kasaba farm ni Nanay Gloria guys. Kasi nga malapit na daw, sabi niya malapit na daw ma-harvest. No? No. Ayan o. Dadaan sa ilalim. Yan. Ito na oh. Ito na po yung kasaba
farm ni Nanay Gloria. Ang dami kaya nito. Sarap kaya ng kasaba farm. Kasaba farm. Yung kasaba. Lagyan ng kasaba. Is gawing kasaba cake. Ganyan. Yan o. Diba ang dami? Yan o. So, pag ganito daw guys, sabi ni nanay, is marami na daw yung bunga. Ganito. Yung mga kasaba niya. Ito ang dami no. Tingnan nyo. Grabe. Ilang puno kaya to? Wow. I think mga 100 plus siguro. 100 or 500 siguro. Yun, dami pa. May kasaba din doon. So dito kami manguha ng mga kamansi. Kasi may kamansi doon, no? Doon na side. Yan, no? So dito na siguro, kutob. Dito lang. Tapos yan, puro mga kasaba tree. Yan. Punta na tayo doon. Yan. Tingnan nyo. Diba? Ang ganda talaga dito. Yun o. Yung mga kasaba tree ni Nanay Gloria. Yan. Punta na tayo. Pabalik na tayo. So ipakita ko sa inyo kung paano tayo babalik sa ating pinanggalingan. Kasi napaka-risky yung daanan. No? Yung sinasabi kong daanan patungong langit. Kita ko sa inyo kung paano tayo dadaan. Kasi ang risky kasi delikado. Yan o. Kanina nadapa ako kanina. Yan, so dito lang side guys. Yan. Diyan tayo dadaan. Tingnan nyo. Yan, sa may butas. Yan. See? So, doble ingat po talaga. Yan. Diyan tayo. Tungo dito. Hanggang doon. Wow. Yung napaka-risky. Baka may ahas. Ahas. Yan. So, if you going down, kailangan is magunit ka na ni. Or ito sa kahoy ni. Kasi nga, napakadulas yung daanan. Wow. Be careful. Yan. So at least alam nyo na kung paano makapunta doon. Yan. Diba? Patungong langit. Napaka-risky. Yan. Wow. Yan. So, dito na tayo sa kandingan ni tatay. So, yun o. Ipa kanina, dito tayo dumadaan. Yan guys, so, i-end ko na po lang yung video natin. So, maraming salamat sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio at sa mga nagsumabay-bay dyan. Yan, so, ingat din po kayong lahat. Maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio. Keep safe always po and God bless everyone. Bye-bye. Yan. Mission accomplished. Naipakita ko na sa inyo yung daanan patungong langit tsaka yung overlooking sa Dragon Fruit Farm. Yan. Bye-bye. Ingat. Paalam.